Hello guys, welcome to our channel. Tinanggal ko talaga yung music for baka ma-copyright tayo. But this is the traditional wedding in the village for a specific community. Hindi po kabuuan ng village ang nag-celebrate kasi it's their celebration is between community. In my past vlog, I said na arranged marriage ito. So this is one of the special community. Kaya ito yun naman yung special celebration nila, how they celebrate wedding. So ito yung day of turmeric. After they're putting turmeric on the groom, kasi ang groom ang nandito, and yung groom yung naka-shorts na may hawak-hawak na itak at nyog. Siya yung ikakasal with her family, with her with his brothers and sisters together with their parents. So, sasayaw sila after the meron silang mga ritual na ginawa during the turmeric, and it takes the whole day, half day pala, from morning till noon time yung turmeric day. Pero at the night naman, there will be a garba night. Hindi ko na kinuhanan ng video yung garba night kasi ganun na ganun din yung sayaw nila. Just they have yung mga bisita na darating with their family. Mostly wala talagang kapitbahay na nakikijoin, pero nakikinood na lang. Parang ako, parang nagiging marites ako, nanonood lang pasilip-silip. Kasi nga hindi kami kapareho ng community. So sila-sila lang din ang nakakalam kung ano yung mga tradisyon sinusundan nila. So ayan, yan yung, hindi yan yung bride ha, yung kasayaw niya. Pero yan o, tingnan nyo, yung bahay, nakaayos, tapos makikita mo yung malaking kaldero. Yung iba nakaupo pa, hindi pa talaga sila nag-join. So, yung sumasayaw ay immediate family pa lang talaga ang nakisali. So, ayan yung magkaharap. Ayan yung sister talaga, yung kapatid niya na naikasal na. So, siya yung mga nagli-lead nung sayaw. So, makita nyo ang makulay na damit nila. Lion, do you like it? Lion, do you like it?
first time ko kasi ang alam ko, after nakasal, magbibisita yung mga yung new couple. So, in their community pa lang, before the marriage, yung group pipilian, yung family pipili ng iisang bahay kung saan siya kakain for his dinner. So, luckily, our house was chosen. And today is the garbage night. So guys, kung napapansin nyo, may dalawang truck. Their truck, ayun yung ginagamit nila for transportation. Yan yung sasakyan ng mga dadalo sa kasal papunta sa bride's home. At doon pagdadausin yung kasal. And sasakyan din nila pabalik. So, hindi ko na lang... hindi ko inantay na darating yung crowd to take video kasi medyo maingay na mamaya, hindi ko na siya ma-explain. And yan naman yung kalesa na pagsasakyan ng groom, and yan din ang magdadala ng bride pabalik dito. Actually, gagamitin na lang yan siya within the village kasi meron naman silang narentahan na bridal car, medyo matagal dumating. So this is for village, so only here inside the village. So, ayan, may dalawang kabayo. And sasakay sila ng kalesa. Ito na yung guys, yung wedding day. They have to go to the temple. Kung familiar kayo sa place, ito yung nasa gitna ng village. Sasayaw sila ng garba. Hindi lang isang temple. So, yung galing sa banyan tree, ito yung gitna. So, yan yung pagdadausan ng sayaw nila. O, ayan, yung kalesa. So, dyan kasi nanggaling yung, yung groom. Inaantay yung groom. So, yung kalesa, dito lang talaga yan iikot sa village. At ang sakay-sakay niya na yung mga kapatid niya, may mga maliliit pa siya kasing kapatid. Ayan. And, sa likuran naman, doon naman yung groom. May mga pictorials. At napapansin mo, buhat-buhat. Yung, mostly dito, pag groom or bride, kinakarga talaga or pinapasakay ng kabayo. Ito yung bahay ng groom. Ayan, while they're in temple, papunta na doon sa bride's place, nagiging empty na. Ang naiiwan na lang ay yung magluluto. Ito na guys yung last stop nila ng temple. Ito na yung way palabas ng village. Mas malaki na yung yung bilog. Yan yung garba na tinatawag, garba dance. Mostly, kung saang temple sila hihinto, ando doon yung garba. Ayan. Ayan guys, ang kasalan nga dito sa India, not really the whole India, kundi dito sa village ay paiba-iba. Depende nga sa community. Tackle about the caste system. Kung familiar kayo about caste system, bawat caste, hindi po siya by religion ha, they are all Hindu. There is Hindu, Christian, and Muslim. Pero, nakadivide din sila into a caste. So, doon sa na-feature ko na kasal ay sila ay belong to one community. Kaya kung napapansin mo, halos walang kapitbahay na pumunta. And although we are invited, hindi kami umattend. Pumunta naman kami pero hindi talaga yung involved na involved kami doon sa kasalan. Kasi nga they are belong to another community. Hindi naman sa bawal pero we have to respect what they have. Parang kung ando doon kami, baka may mailang. And they are following another kind of tradition. So, bawat community, iba at iba yung yung sa Christian, iba dun yung way. Kagaya nung yung turmeric day na pumunta sila sa isang bahay, like dun sa bahay namin. And they celebrate there. It's like the last dinner of the groom. And then, they celebrate yung bride pagkatapos ng kasal doon sa bahay ng babae. Bale, pumunta sila dito. Wala na yung guest except for the family
and close relatives, sila na lang yung mga nandoon with the rituals. Wala na akong video kasi nga gabi na sila at ayoko din na makialam kung anong meron sila, kung ano yung mga sinusundan. But I know, in their community guys, yung bride may tangay na pabaon. So, sa amin kasi, dito sa amin sa Christian, walang pabaon na ganun. Bale, kung after the reception, yung bride andudo na nga dun sa bahay ng groom with the family, and they will celebrate nga. Tapos parang hiwalay yung celebration. Yung community na yan, pagdating ng bride, dala-dala niya yung pabaon ng pamilya niya. Hindi yung gift na galing doon sa mga kasama, doon sa mga umaten ng kasal. Kung hindi, yung pamilya mismo niya, pamilya ng babae, ay bumili ng mga gamit na dadalhin ng babae. Kasi nga, iba yung mga babae dito, pag ikinasal, parang wala silang karapatan sa kayamanan. Kung may kayamanan man ang pamilya, bali, susuportahan lang siya. Pag gagastusan yung kasal, and then may pabaon. Ang pabaon na yun, kagaya ng natanggap nila is, like, cabinet, may fridge daw, may bed, hindi ko alam kung may sofa, pero ang alam ko, mga gamit karamihan sa bahay. So, yung mapapakinabangan talaga, nung bagong kasal. Oh, hindi naman ganun kasama. Hindi naman ganun kaano, 'di ba, na nag-demand. So, 'yun yung mga pabaon kunwari. Tapos meron pa yan silang mga rituals na ginagawa for the whole week. Kaya ando doon pa rin, nandito pa rin sa bahay nila yung ibang relatives to follow the custom and traditions according to their caste. And their caste is part of the lowest caste. So, sana ay may natutunan tayo. Pero, before I will end my vlog, gusto kong hulaan ninyo kung anong caste nga ba kami belong. Kung yung na-feature kong kasal ay lowest caste, ano kami? Nakita nyo naman dun sa mga nakapanood ng vlog ko for the whole year, for the past year, nakita nyo na kung paano kami mamuhay, paano kami makasalamuha, and ang estado ng pamilya, makikita nyo. Pero, alam niya nga ba kung anong caste kami belong? So, hindi man sa susunod na vlog, pero titingnan ko kung may mga nakakaalam kung ano nga ba ang caste the Jado family belong. Sa mga nakaalam nun sa father-in-law ko, siya kasi ay isa sa mga nangampan niya, abali, isa siyang NGO dun sa in our special caste. So, ang mga tinutulungan din nila ay yung caste kung saan kami belong. So, guys, just comment down below what caste we belong. And we will see kung sino nga ba ang may alam. So, thank you for watching, guys. Thank you for supporting. At sana'y nag-enjoy kayo sa aming munting palabas ng kapitbahay na ikinasal. Hindi man buo, pero paunti-unti may nakikita kayo. Kasi hindi ko rin inalaw yung sarili ko na makita yung buo. Kasi nga, I respect the culture and tradition kasi parang nabubulabog sila na merong isang tao na nandoon na hindi belong sa caste nila. Parang hindi sila ganun parang nagiging hadlang ako dun sa magiging nila, yung culture nila. Parang naninibago sila na merong ibang nandoon. Kaya pasilip-silip lang. Naging marites nga ako nung kasal. Subisilip-silip lang ako. Hindi talaga ako nag-i-stay. So guys, thank you for watching. Thank you for supporting. Till the next vlog. Bye!